Dahil sa ganoong pangyayari, kaya naman bahagyang naantala ang pagtutuos nila. Habang pinagmamasdan ito ni Sigma, walang ginawa ang nilalang kundi ang manatiling nakatayo habang seryoso ring nakamasid sa kinaroroonan niya. Maya-maya pa, ibinuka nito ang kaliwa nitong kamay habang nagsasambit ng mga orasyon. At pagkatapos nun, umahon mula sa palad nito ang berdeng sibat na gawa sa purong enerhiya. Hindi kita mamalitin. Hindi ako katulad ng mga kapatid ko, kaya humanda ka. Masyado silang nagpakakampante sa'yo, kaya sa bandang huli, lahat sila nabigo. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, bigla nitong ibinato sa kanya ang sibat na nilikha nito. Nang makita naman yun ni Sigma, agad niya itong sinalubong hanggang sa magawa niya na itong mailagan. Subalit paglagpas niya rito ng bahagya, nakita niya ang nilalang na bigla na lamang bumubulusok mula sa kalangitan. Tangan-tangan nito ang dalawang kampilan, kaya napilitan siyang salagin ito. Naisip ni Sigma na hindi niya ito pupwedeng ilagan dahil isang pagkakamali lang, posible siyang mamatay. Naniniwala rin siya na ang tanging paraan para malabanan ang nilalang na yon ay ipakita ang totoo niyang lakas. Paglapat ng kanilang mga sandata, walang habas niya itong pinagtatataga habang pilit na tinutulak papaatras. Sa loob ng ilang minutong pakikipaglaban nila, ang nilalang na yon ang nangibabaw dahil sa lakas nitong hindi masukat. Kaya naman para manatiling buhay, sinikap niyang depensahan ang kanyang sarili. Maigi rin niya yung pinagmasdan upang makita niya ang lahat ng kilos nito. Nagpatuloy ang ganoong sitwasyon sa loob ng 15 minuto hanggang sa napilitan si Sigma na sambitin ang pangalan ng Tiyor na minsang pagmamay-ari ni Dakil. Dali-dali niya itong inilapat sa punyal niya hanggang sa mapalibutan ito ng espiritual na enerhiya. Matapos nun, humaba ito ng bahagya habang dahan-dahan itong binabalutan ng dalawang magkalabang elemento. Nang masipat niyang handa na ito, tsaka niya binanggit ang ikalimang pangalan ng Tiyor. Hindi ito ang kabuuan ng pangalan, bagkus ito ay ang mga piling kataga lamang. At kaya niya ito ginawa dahil sa kanyang pananaliksik na pag-alaman niyang may kakayahan ng ikalimang pangalan na mabigyan ng buhay ang mga elementong kanyang tinawag. Pagkasambit niya nito, mas lalong lumakas ang nagngangalit na apoy sa punyal, ganon din ang nagyeyelong bahagi nito. Paunti-unti, kumalma ang dalawang elemento hanggang sa bigla na lamang itong magkaroon ng sariling buhay. Pagsilay niya sa mga mukha nito, agad niya itong inutusan na paslangin ang kanilang kalaban. Nang marinig naman yon ng mga nilalang, bigla itong humiwalay sa kanyang punyal hanggang sa yon ay lumaki ng lumaki na kalaunay kumalat sa buong paligid. Ang ningas ng apoy ay pumaikot sa kanila habang ang kapangyarihan ng yelo ay bumaon sa kailaliman ng lupa. Pagsilay dito ng lalaki, mas lalo lang nanlisik ang pagtitig nito sa kanya at bigla din itong itinarak ang hawak nitong kampilan habang dahan-dahang nag-uusal. Maya-maya pa, ang kampilan ay bigla na lamang naging sibat na siya namang pinaikot-ikot nito sa kanyang balikat. Pagtago nito sa kanyang likod, seryoso itong nagwika sa kanya ng, "Kung gayon, handa kang isugal ang lahat. Hindi kita bibiguin dahil yan din ang aking gagawin." Matapos nitong magsalita, bigla siya nitong binato ng sibat. At pagkatapos nun, laking gulat na lamang niya nang makita niya yung lumikha ng panibagong sibat sa isang kisap mata lang. Paglikha rito ng nilalang, muli niya itong binato hanggang sa nakagawa na naman yon ng panibago. Paulit-ulit niya yung ginawa na kalaunay naging daan upang magdesisyon na si Sigma na lapitan ito. Gamit ang kapangyarihan ng dalawang elemento, buong tapang siyang nakipagbuno sa pagmamalabis na paslangin niyo ng mabilisan. Ang kaso lang,
Kahit ginamit na niya ang ilan sa matataas niyang abilidad, hindi pa rin ito umubra. Ang tangan kasing sibat ng nilalang, may kakayahang lumusaw ng abilidad na ipinupukol ni Sigma. Hindi niya mawari kung papaano ito nangyayari. Pero sa estado nito, parang hinihigop ng mga sibat ang lakas na tumatama rito. At kapag nangyayari ang bagay na yan, ginagamit niya ito upang mas lalong palakasin ang kanyang sandata. Nang maunawaan niya ang tungkol sa abilidad nito, medyo nag-ingat na siya. Sa bawat pag-atake niya kasi, doble-doble ang pinsalang nararanasan niya. Dagdag pa niya na, kung hindi niya naiilagan ng sibat, paniguradong ito na ang magiging katapusan niya. Dahil sa pangyayaring yan, kung kaya't kusa niyang binawi ang lakas ng mga elemento. Paglaho ng yelo at apoy sa kanyang punyal, agad niyang inihipan ang natitirang espiritual na enerhiyang nakabalot sa talim nito. Matapos niya yung gawin, nakita siya ng nilalang na naghahabol ng hininga. Aminado si Sigma na pagod na siya, pero nanatiling walang bakas ng pagsuko sa kanyang muka. Alam niya sa kanyang sarili na matatalo niya ito sa oras na matuklasan niya ang nag-iisa nitong kahinaan. Pagsilay naman sa kanya ng nilalang, hindi yon kaagad sumugod. Sa halip, tumayo lang yon sa kanyang harapan habang nagwiwika ng, "Huwag kang mangamba. Hindi ako katulad ng iba na marumi kung makipaglaban. May paninindigan ako at gusto kong matalo ang kalaban ko sa pinakamalakas niyang estado. Para sa akin, yan ang tunay na karangalan ng digmaan." Nang marinig ito ni Sigma, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Siguro, kung nasa iisang layunin at kapangyarihan tayo, magiging matalik tayong magkaibigan. Ang kaso lang, hindi yon itinadhana. Pasensya ka na." Pagkasambit niya ng mga katagang yon, agad siyang sumugod na tanging bakod at puder na lamang ang nakasabit sa kanyang katawan. Nang masipat naman ito ng lalaki, buong puwersa siya nitong sinalubong habang walang habas na inuundaya ng tangan nitong sibat. Paulit-ulit itong ginawa ng nilalang hanggang sa tumarak ito sa kaliwang bahagi ng tiyan ni Sigma. Pagtagos ng sibat na yon, agad siyang napasukan ng dugo, ngunit itong naging daan niya upang matamaan din ng lalaki ng talim ng punyal na mayroong laso ng pangalan ng Tiyor. Pagbaon nito, dali-dali naman niya yung hinugot, sabay atras papalayo. At nang magkahiwalay na silang dalawa, napaluhod na lamang siya habang patuloy pa ring nagsusuka ng dugo. Sa kabilang dako naman, nanatiling nakatayo ang lalaki, walang kaide-ideya sa kung ano ang pumasok sa kanya. Maya-maya pa, narinig nito ang biglang paglakas ng pintig ng kanyang puso na sinabayan ng paninigas ng kanyang mga laman. Dahil sa pangyayari, bigla itong napaluhod habang tulalang nakatitig sa lupa. "Sigma, anong ginawa mo sa akin?" Nang marinig niya ang tanong nito, ramdam niya ang galit ng nilalang na yon. Bagaman alam niyang unti-unti nang kumakalat ang lason sa katawan nito, hindi pa rin siya nagpakasiguro. Ramdam niya kasi na meron pa itong alas na pwedeng magamit sa mga ganoong sitwasyon. Kaya naman pagkaraan ng ilang segundo, nang manumbalik na ang kanyang lakas, agad siyang tumayo para sugurin ito. Ngunit nang masipat niya ang kinaroroonan ng lalaki, nakita niya itong nakaupo habang nakatarak sa magkabilang bahagi nito ang dalawa nitong sibat na nagliliwanag. Ang mga sibat na yon ay nakapaglikha ng mga kakaibang tanim na dahan-dahang nagbibigay ng esensya sa nilalang. Napansin rin niya na bumubuka-buka ang bibig nito, indikasyon na meron itong mga dasal na sinasambit. Dahil dito, kung kaya't napilitan siyang manatili sa kanyang kinaroroonan. Alam ni Sigma na ang ganoong abilidad ay pilit na sinusubukang alisin ng lason ng pangalan. Maya-maya pa, bigla nitong iminulat ang dalawa nitong mata,
kasabay ng pagkakaroon ng bilugang liwanag sa kamay na nakahawak sa parte ng tiyan kung saan tumarak ang kanyang sandata. Hindi niya mawari kung ano ito, pero sigurado siya na ang bagay na yon ay may kapasidad na makapagpagaling ng kahit na anong karamdaman. Pagkaraan pa ng ilang minuto, ipinasok nito ang kanyang kamay sa loob ng kanyang katawan habang umuungol ng malalim. At paunti-unti, nakita ni Sigma na bigla na lang nawawala ang epekto ng lason. Kalaunan, may hinugot itong bagay na nasa loob ng katawan niya. Nang maaninag niya ito, nakita niya ang bituka ng nilalang na nakahiwalay na sa kanyang katawan. Binabalot ito ng malapot na dugo at sa estado nito, parang hindi na yon normal. Pagsilay dito ng lalaki, agad siya nitong itinapon na parabang hindi ito mahalaga sa loob ng kanyang sistema. Matapos nun, tumayo ito habang nakahawak sa tagiliran niya. Dahan-dahan na ring naghilom ang kanyang sugat hanggang sa tuluyan na itong mawala. Pagtayo nito, tsaka nito hinugot ang dalawang sibat habang ikinukumpas ang malalapad nitong mga pakpak. At sa pagpang-abot ng kanilang tingin, narinig niya itong magsalita ukol sa lasong bumabalot sa kanyang sandata. Tama pala ang mga naririnig kong kwento tungkol sa'yo. Marumi kang makipaglaban, kaya palagi kang nananalo. Pero kung sa tingin mo tatagos yan sa akin, nagkakamali ka. Sanay na ako sa mga lason, kaya hindi yan uubra. Ngayon tatanungin kita, ano ang pakiramdam na magkaroon ng katapat? Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di siya nagdalawang isip na sumagot. Kahit papano kasi natutuwa rin siya sa kadahilanang ito ang unang pagkakataon na nakatagpo siya ng nilalang na matalino at makapangyarihan. Hindi ako marumi kung makipaglaban. Sadyang parte lang yan ng aking abilidad. Hindi naman ako hangal na sabihin sa'yo ang lahat ng yan, di ba? Yung mga nagsumbong sa'yo, mahihina lang ang mga yan. Kaya nila nasasabi na marumi akong makipaglaban. Kung tutusin, kayo nga itong marumi. Dahil unang-una, naglalaban tayo sa mga teritoryo ninyo. Dahil sa kanyang sinabi, sa kauna-unahang pagkakataon ay napangiti ang nilalang na yon. Matapos ang kanilang pag-uusap, sinimulan na nitong paikutin ang hawak nitong sibat. Pagtigil ng sibat na nasa kaliwa nitong kamay, bigla itong ibinato sa kanya ng napakabilis. Segundo lang ang pagitan ng masipat niya ito, kaya kung nataong hindi niya yun nailagan, posibleng napugutan na siya noon ng ulo. Mabuti na lang, likas na maliksi itong si Sigma, kaya hindi siya nito tinamaan. Pagtarak ng sibat na yun sa puno, tumagos ito sa halos kalahati ng kakahuyan, kung saan sa pinakadulo, nag-iwan ito ng nagbabagang uka. Matapos nun, dahan-dahang naglaho ang sibat hanggang sa dito na niya nakita ang pagsugod ng nilalang. At sa muling paghaharap nila, nagpatuloy ang labanang mabilis na kumalat sa paligid. Sa lahat ng direksyong nagbalik panaog ang kanilang mga enerhiya, dahilan para mapilitan ang mga nilalang na nakatira roon para lumayas na. Ito rin ang naging sanhi ng mabilis na pagbabago ng panahon. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan nang bumuhos ang malakas na ulan. Sinabayan ito ng malalakas na kulog at kidlat, ngunit sa kabila nito, nagpatuloy pa rin ang kanilang pagtutuos. Habang abala si Sigma, pilit namang nilalabanan ng mga maharlikang engkanto ang mga nilalang na patuloy na tinatawag ng kalaban niya. Kahit kasi abala ito, nanatili ang bisa ng aral nitong ibinaon sa lupa. Dahil sa pangyayari, kung kaya't hindi nila matulungan ang kanilang pinuno. Nag-aalala man, patuloy pa rin itong naniwala sa kanyang kakayahan. Alam ng mga ito na hindi basta-bastang madadaig ang pinuno ng karunungan, kaya minarapat nilang pagtuunan ng atensyon ng kanilang parte.
Nagpatuloy ng halos 2 oras ang kaguluhang yun, kung saan pagkalipas nito, wala pa rin silang nakikitang nananalo sa duelo. Habang nilalabanan niya ito, pakiramdam niya nagpipigil pa yung nilalang. Medyo magagaan lang kasi ang ataking pinapakawalan nito, indikasyon na meron pa itong alas na itinatago. Dahil sa pangyayari, kaya napilitan siyang gamiting muli ang OX ng kidlat. Hindi niya na ito pinagsama sa karunungan ni Metatron sa kadahilanang nagdudulot ito ng matinding pagod sa kanyang katawan. Matapos niyang usalin ang karunungan ng OX, tinawag niya ang gabay ng mutyang nakatampok sa punyal. Nang magising na niya ito, tsaka dumaloy sa katawan ng punyal ang gintong kidlat. Mula rin sa hawakan ng kanyang sandata, may kumalat na gintong presensya na kalaunay naging kalasag ng baluti niya. Nang masipat naman yon ng nilalang, tsaka ito umatras habang nagsasalita. Kung gayon, Sigma, nagdesisyon ka na palang patayin ako. Huwag kang mag-alala, hindi ko sasayangin ang abilidad na ipinapamalas mo. At kagaya mo, haharapin kita gamit ang kabuuan ng aking kapangyarihan. Magalak ka, sapagkat ang anyong ito ay ikaw ang kauna-unahang makakakita. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, bigla nitong ibinato sa kalangitan ng hawak nitong sibat. Sa sobrang bilis ng nilalang, mabilis itong bumaon sa makakapal na ulap hanggang sa magkulay berde ang mismong langit. Maya-maya pa, nagsimula ng lumabas ang mga berdeng kulog kasabay ng pagbaba ng isang kakaibang bagay mula sa taas. Para itong buwan pinuno na halos kasing laki lang ng isang maliit na burol. Nasa espiritual na estado rin ito, kaya imposible na makita ito ng mga ordinaryong tao. Matapos naman yung masilayan ni Sigma, nakaramdam siya ng pagdadalawang isip na sumugod. Hindi naman sa natatakot siya. Ang iniisip niya, wala pa siyang ideya sa bagay na nakikita niya. Parte na rin yun ng kanyang pagdodoble ingat, kaya hinintay niya na tuluyan itong makababa. Hindi nagtagal, nang nasa ibabaw na ito ng nilalang, bigla itong lumikha ng sibat kasabay ng pagpasok nito sa bagay na yon. Nung makita niyang bumao na ito rito, agad niyang naramdaman ang pagkawala ng espiritual na presensya nito. Yun bang bigla na lang itong naglaho? Nakakapagtaka ang ganoong pangyayari, kaya naman hindi siya nagpadalos-dalos. Maya-maya pa, pagtama ng bagay na yun sa lupa, bigla itong bumaon sa kailaliman hanggang sa ang natira na lamang ay ang lalaki na taglay-taglay na ang ikatlo nitong anyo. Nung makita ito ni Sigma, medyo nabahala siya. Sa kadahilan ng sa itsura pa lang nito, masasabi niyang napakalakas na nito. Kung kanina kasi binabalot ito ng berdeng enerhiya, sa puntong yon, apoy na mismo ang nakabalot sa katawan nito. Wala na rin yung daladalang sibat dahil ang hawak nito ay isang tuwid na enerhiyang walang anyo. Nakadugtong ito sa mga palad niya at kahit hindi niya ito tinatawag, kusa itong lumalabas sa katawan niya. Nawala na rin ang mga sungay nito sa ulo at napalitan ito ng isang bilugang enerhiya na parang kahalintulad ng korona ng mga arkanghel. At mula sa kanyang batok, lumalabas ang likidong apoy na kumakalat sa kanyang mga pakpak. Nakalutang na rin yun sa lupa at sa bawat lugar na pinupuntahan nito, kapansin-pansin ng mga elementong nagmamalabis na humawak sa kanyang mga paa. Dahil sa mga nakita ni Sigma, nagdesisyon siyang kausapin ng nilalang. Nais niya kasing malaman kung ano ito at kung saang lahi ito napapabilang. Ang kaso, nang marinig ng nilalang ang sinabi niya, hindi ito sumagot. Basta ang ginawa nito, itinuro nito sa kanya ang hawak nitong armas, sabay sugod. Sa isang iglap, muling naglapat ang kanilang mga sandata hanggang sa maramdaman niya ang pagbitak ng talim ng punyal niya. Nung makita niya ito, agad siyang nagulat
gawa ng hindi niya inaasahang mangyayari ito. Naniniwala siya, mababasag lamang ang punyal kung mas mataas na antas na kapangyarihan ang ipinapamalas ng kanyang kalaban. Bagay na naging daan para tuluyan na rin siyang makaramdam ng pagkabahala. Habang nakasalag dito ang kanyang sandata, kitang-kita niya ang kakaibang mata ng nilalang na halos kahalintulad ng sa ahas. Nanlilisik ang tingin nito sa kanya habang pilit siya nitong tinatalo pagdating sa sukatan ng lakas. Maya-maya pa bigla itong nagwika sa kanya ng, "Ano ang problema, Sigma? Nababahala ka na ba? Hindi mo ba inaasahan na may makakaharap kang ganito? Huwag ka na munang panghinaan ng loob dahil nagsisimula pa lang ako." Pagkasambit nito ng mga katagang yon, biglang may umusling galamay sa ibabaw ng tadyang nito. Nung masipat ito ni Sigma, nanlaki ang kanyang mga mata dahil yung bagay na yon kahalintulad ng paa ng alupihan. May matatalas itong dulo na kung hindi siya nagkakamali, nasa 3 dangkal ang haba. Pag-usli naman ito, bigla itong tumarak sa kanyang tagiliran. Sa sobrang haba nito, halos ramdam niya ang pagpunit nito sa kanyang mga laman loob. At paunti-unti, nakaramdam siya ng matinding panghihina. Nanlabo ang kanyang paningin at nawala na siya ng lakas para panatilihin ang pisikal na anyo ng 3 maharlikang tikbalang. Pagbalik nito sa kanyang kalooban, tanging mga kataga na lamang nito ang kanyang narinig. "Pinuno! Anong nangyari?" Paulit-ulit itong sinasambit ng mga nilalang hanggang sa mawala ito bigla sa kanyang isipan. At nang tumahimik ang kanyang kaluluwa, natitiyak na ni Sigma na nalalapit na ang kanyang kamatayan. Para sa kanya, wala nang pag-asang makaligtas siya sa ganoong sitwasyon dahil unang-una, wala siyang kasama. Ilang segundo pa ang lumipas. Dahan-dahan ang sumasagi sa isipan niya ang mga masasayang alaala kasama ng kanyang mga mahal sa buhay. Dito na rin niya hindi mapigilang mapaluha, dulot ng mga naging kabiguan niya. Hindi naglaon, bumagal na ang takbo ng puso niya hanggang sa marinig niyang magwika ang kanyang katunggali. "Paalam, Sigma. Huwag kang mangamba. Dahil hanggat buhay ako, ipapakilala kita sa mga susunod kong biktima. Wala nang makakapantay sa'yo. Sa lahat ng aking napaslang, ikaw ang nagtatangan ng pinakamataas na kapangyarihan." Matapos itong mailahad ng nilalang, tsaka na tumahimik ang paligid. Ngunit di pa man siya nawawala ng ulirat, narinig niya na bigla na lamang itong sumigaw ng malakas. Wala siyang ideya kung bakit ito nangyari, pero nakasisiguro siya na merong milagrong nagaganap sa mga sandaling yon. Hinang-hinaman, pilit niyang ibinuka ang kanyang mga mata hanggang sa dito niya nasilayan ang mga ngabayong minsan nang ipinakilala ng kanyang maestro. Pagsilay naman niya rito, naramdaman niya na naglalakbay na sila papalayo. Hindi niya mawari kung saan sila pupunta noon, pero nakasisiguro siya na malayo yon sa lugar ng ampatuan. Hindi nagtagal, nang medyo manumbalik na ang kanyang lakas, sinubukan niya itong kausapin ukol sa kasalukuyang nangyayari. Ang kaso, sa halip na sumagot ito, inabisuhan lang siya nito na manatili sa kanyang kinahihigaan. Dagdag pa nito na iwasan niya munang kumilos dahil hindi pa gaanong nakakapit ang mga itinapal nito sa sugat niya. Pagkaraan ng 3 araw, tsaka pa lamang siya nagkaroon ng malay. Marami muna siyang pinagdaanan bago siya nakabalik sa kanyang katawan. At nung nagawa na niya ito, nakita niya ang matandang tinatawag ng maestro niya bilang sugon, ang mga ngabayo ng panahon. Tama kayo nang narinig. May kakayahang makapaglakbay sa panahon itong si Sugon. Sa pagsasanay ni Sigma,
Nakausap niya ito at nanirahan sila ng ilang araw sa bahay nitong nasa ibang dimensyon. Mula sa mga araw na yon, ipinakita ni Sugon ang lahat ng mandirigmang umiiral sa mga panahon. Mga antingerong nagtatangan ng malalakas na uri ng kapangyarihan at mga albularyong ginagabayan ng mga arkanghel. Alam nyo, marami sa mga naikwento ni Pinuno ang nakita niya doon. At itong totoong rason kung bakit ito nailalathala ngayon. Magkakadugtong ang lahat ng kwento ni Sigma. Gawa ng marami sa mga nakita niya ay umiral na at hindi pa umiiral kahit sa pangkasalukuyang panahon. Dahil sa mga taong nakita niya sa iba't ibang panahon, kaya nag-aral siya ng husto para mapantayan ang lakas ng mga ito. May mga nakita rin siyang individual na hindi maaninag ang mga muka na ayon sa kanyang maestro, nangangahulugang nasa mataas na antas ang mga ito. Lalong-lalo na yung mga individual na nakita niya sa Zamboanga, Masbate at kung saan-saan pa. Balik tayo sa kwento. Pagsilay ni Sigma sa tahanan ng matanda, nadatnan niya ito na nagluluto ng saging na saba. Kasalukuyan na rin itong nagkakape habang nakaharap sa parte ng bahay niya kung saan makikita ang magandang tanawin ng lampak. Matagal nang nag-iisa sa buhay si Tandang Sugon Pinuno at kaya yun nangyari dahil iniwan niya sa mundo ng mga tao ang kanyang pamilya. Mabigat itong hakbang para sa kanya pero hindi niya yun ininda dahil naniniwala siya na yun ang dapat at kinakailangan niyang gawin. Bilang isang taong nagtataglay ng malakas na uri ng kapangyarihan, alam niya ang kanyang responsibilidad at mga kaakibat nitong panganib para sa kanyang mga minamahal. Nakakalungkot ang ganoong desisyon pero kailangan niyang magpakatatag. Naniniwala ito na sa bandang dulo ng kanyang paglalakbay, merong magandang pag-asa at liwanag na tatanglaw sa kanyang buhay. Maya-maya pa, paghawi niya ng kurtina na gawa sa mga bahay ng suso, tsaka niya ito napansin. At nung magpang-abot ang mga tingin nila, tsaka siya nito kinawayan para lumapit. Salamat sa Diyos, Sigma, at magaling ka na. Kumusta ang pakiramdam mo? Meron pa bang masakit sa'yo? Ay, mabuti na lang talaga at naramdaman ko ang pagkawala ng mga gabay mo bago ka mapahamak. Alam mo ba kung bakit? Kung hindi ko yun naramdaman, baka hindi kita naabutan ng gabing yon. Huwag mong isipin ang nilalang na nakalaban mo dahil nilumpo ko ito bago ko siya tuluyang iwan. Pero sa mga susunod na araw, duda kung makakabalik ito sa kanyang estado. Malakas ang nilalang na yon, Sigma, at hindi pa itong panahon para makaharap mo siya. Masyado kang kinakain ng OX ng kidlat. Yan ang nagpapahina sa'yo. Oo, malakas ang aral, pero malaki ang pinsalang na ibibigay nito sa katawan mo. At ang mahinang katawan ay ang pinagmumula ng mahinang kapangyarihan. Gaano man kabigat ang iyong aral, mabibigo't mabibigo ka kung sumusuko ang katawan mo. Nang marinig ito ni Sigma, hindi siya kaagad nakapagsalita. Totoo na pinapahina siya ng OX ng kidlat, pero hindi niya inaasahan na nasa hangganan na pala ang lakas ng pangangatawan niya. Dahil dito, kung kaya't hindi niya maiwasang isipin ang mga nakaraang laban niya. Maging siya man kasi, aminado na nang hihina na sa kabila ng kanyang mga karga. Makinig ka, Sigma. Hindi lang ang OX o ang Metatron ang pinagmumula ng dagdag kapangyarihan ng iyong katawan. May mga pamamaraan noong sinaunang panahon na ginagamit para hindi ka na magsayang ng aral. At ito ang ituturo ko sa iyo. Hindi ito simple, kaya magpagaling ka at magpalakas. Huwag mo na munang isipin ang digmaang naiwan. Dahil darating ang panahon na ika'y babalik at tuluyan mong tatapusin ang mga bagay na iyong nasimulan. Sa ngayon, Sigma, kailangan mo ng pagsasanay. Ito ang pangako ko sa iyong maestro at tutuparin ko ito sa kahuli-hulihang yugto ng buhay ko. Dahil sa sinabi nito, bahagya naman siyang napatahimik.
Inabot ng ilang minuto bago siya makasagot dahil pinag-isipan niya ng maigi ang mga bagay na kanyang narinig. Pagtingin niya kay Tandang Sugon, nakita niya sa mukha nito ang matinding desperasyon para turuan siya ng mga sinaunang pamamaraan. Kaya naman sa halip na magtanong pa ng kung ano-ano, nagdesisyon na lamang siyang sumang-ayon sa ibig nito. At nung marinig ng matanda ang kanyang sinabi, halos magalak ito sa tuwa. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, dito ibinahagi sa kanya ang mga sinaunang pamamaraan na nalalaman nito. Noong unang panahon, hindi sanay ang mga antingero na gumamit ng karunungan bilang sentro ng kanilang lakas at kapangyarihan. Parte lamang yan ng kanilang abilidad. Pero kailanman hindi yan nagiging sentro. Alam mo kung bakit? Dahil tiwala sila sa kanilang mga natutunan. Alam nila ang limitasyon nito, lalo na ang limitasyon ng kanilang katawan. Bata pa lamang ang mga antingero, namulat na sila sa pamamaraan ng kanyaw. Isang uri ng kasanayan na pawang mga babaylan lamang noong mga panahong yon ang nakakaalam. Ang kanyaw ay isang disiplina sa sarili na kung saan pinapalakas nito ang iyong mga laman loob. Hindi ang mismong laman, kundi ang laman loob na bumubuhay sa iyong katawan. Inaabot ng halos 2 dekadang pagsasanay ng kanyaw, pero sa paglipas ng panahon, dahan-dahan itong nabago hanggang sa nakalimutan na ito. At ngayong pangkasalukuyan, Sigma, ako na lang ang kaisa-isahang nilalang sa mundo na nakakaalam nito. Aba, maswerte ka, sapagkat ako ang magsasanay sa iyo. Kagaya ng mga sinaunang antingero, 2 dekada mo itong pagdadaanan. Alam mo kung paano tayo mapapadali? Lilipat tayo sa dimensyon kung saan mas mabilis ang pag-ikot ng panahon. At sa dimensyong yon, ipapakilala ko sa iyo ang magiging kasama mo. Natatandaan mo ba si Ingkong? Ang matandang borado ang muka nung ipinakilala sa iyo ng dibino ang mga magigiting na antingero? Siya ang makakatuwang mo, kasama ng mag-aaral niyang si Dario na tinatawag na Puting Gabunan. Makikilala mo na rin si Balinsusay, ang magsisilbing grupo mo sa sining ng sinaunang aral sa pakikipaglaban. Nung marinig ito ni Sigma, napalunok siya ng laway. Hindi niya lubos akalain na marami siyang makakasama sa lugar na yon. Di rin niya maisip kung ano magiging kahinat na nito. Kaya literal na umaasa na lamang siya sa nais mangyari ni Tandang Sugon. At pagkatapos nitong magsalita, inabutan siya nito ng kapirasong saba. Nagtimpla na rin siya ng kape para naman kahit papaano makabawi. Dumaan ng ilang oras, naglibot-libot sila sa dimensyon kung saan ito nakatira. At sa kanilang pag-uusap, nalaman niya na hindi lang pala ito nag-iisa sa lugar na yon. Inilahad din ito na may mga pagkakataong bumibisita ang kanyang maestro sa lugar. Nang marinig ito ni Sigma, medyo nagulat siya, gawa ng ang buong akala niya matagal nang namayapa ang maestro niya. Pagkasambit naman niya nito, tinawanan lang siya ni Tandang Sugon na parabang isang nakakatuwang bagay ang kanyang sinabi. Ano ka mo? Namatay ang maestro mo? Hindi mo ba naisip na siya lang ang kaisa-isahang tao sa mundong ito na nabuhay sa loob ng mahabang panahon? Wala siyang kamatayan, Sigma. At papanaw lamang siya kapag katapusan na ng mundo o merong taong nakakumpleto ng pangalan ng Kior. May rason kung bakit sa'yo ipinagkatiwala ang mga pangalan na yan. At anuman ito, siya lang ang nakakaalam. Marahil may nakita siyang espesyal sa'yo, kaya niya ito ginawa. Nang marinig yon ni Sigma, bahagya siyang napatahimik. Sa puntong yon kasi, hindi niya maiwasang magduda sa sinasabi ng matanda sa kanya. Gayunpaman, di niya na ito pinasinungalingan
dahil alam niya sa kanyang sarili na palagi itong nagsasabi ng totoo at sa estado nito, napakalabo nitong magsinungaling sa mga bagay na alam nitong mahalaga. Kaya sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, maingat niyang ipinagtanong ang tungkol sa kinaroroonan ng maestro niya. Nang marinig naman ito ni Tandang Sugon, inilahad nito sa kanya na may mahalagang bagay lang itong ginagawa. At sa pangkasalukuyan, hindi pa nila ito matatawag at makakausap. Ayon pa sa matanda na, hindi mga pangkaraniwang problema ang kinakaharap nito. May mga bagay kasi yung ginagawa na malayo at nasa labas na ng kaalaman ng tao. Alam mo, Sigma, bawat dimensyon at panahon dito sa ating mundo ay napapaloob sa isang makapangyarihang dimensyon. Ang dimensyong ito ay merong harang na kung saan sa labas nito ang mga demonyo ng impyerno at kadiliman ang naghahari. Matagal na nila itong sinusubukang pabagsakin, ngunit hindi nila ito matinag-tinag dahil sa nakatayong 5 kapisanang pumuprotekta sa mundo. Ang mga kapisanang ito ay nakatayo sa ilalim ng mga dimensyon. Sila ang nagpapatuloy sa bisa at kapangyarihan ng harang at sila ang nagbibigay balanse sa lahat ng may buhay, masama man o mabuti. Wala pang nakakakita sa mga kapisanang ito na gawa sa bato, pero matagal na itong umiiral bilang alamat dito sa ating mundo. Marami ang hindi naniniwala, pero kaming mga mulat na naniniwalang totoo ito. Hindi lang din ang maestro mong nabubuhay para protektahan ito. Kagaya ng mga antingero, marami silang mandirigma na walang sawang nakikipaglaban sa puwersa ng kaliwa. At ang digmaang kanilang kinakasangkutan ang dahilan kung bakit nananaig ang kapayapaang atin ngayong tinatamasa. Ay nako, mahabang kwento kung pag-uusapan natin ito. Kaya sa ngayon mas mainam na pagtuunan natin ang ating personal na problema. Sige ho, Tandang Sugon. Kung yan ang gusto ninyo, hindi ako tututol. Kailan ho ba tayo magsasanay? Kapag magaling ka na ng tuluyan. Sa ngayon, sulitin mo na muna ang iyong bakasyon. Ipayapa mong isip mo para magkaroon ka ng katahimikan kahit papaano. Sa takdang panahon, Sigma, sasabihin ko sa iyo kung kailan tayo magsisimula. Huwag kang mabahala dahil ang linggo sa mundong ito ay isang araw lang sa mundo ninyo. Matapos ang kanilang pag-uusap, tsaka na sila nagpatuloy sa paglalakad hanggang sa marating nila ang baryo ng mga antingerong kasamang naninirahan ni Tandang Sugon sa mundong yon. Malayong malayo ang baryong ito kumpara sa mga pangkaraniwang lugar sa mundo ng mga tao dahil bawat tahanan at individual gumagamit ng karunungan at mga nilalang para mabuhay sa pang-araw-araw. Ordinaryo na sa kanilang mga mutya sa puntong napapakinabangan na nila ito sa mga gawaing bahay. Nang masipat naman yun ni Sigma, wala siyang ibang naramdaman kundi ang matinding pagkamangha. Hindi niya kasi sukat akalain na makakarating siya sa isang baryo na minsang naging tahanan niya sa kanyang panaginip. At sa pagpapatuloy ng kanilang paglilibot, dito nila nakasalamuha ang mga taong masaya na sila'y makita. Huli na nang nalaman niya na ang pinuno pala ng baryo ay si Tandang Sugon. Kilala itong sultan sa baryo. Itinuturing ding hari ng mga nilalang na naninirahan dito. Ayon sa matanda, na sa dimensyong yon ay wala silang iisiping mga kalaban. Sa kabuuang dako kasi ng mundo, lahat ng nakatira ay purong mabubuting mga nilalang. Ngunit hindi sa lahat ng oras ligtas ito dahil kapag sumasapit ang gabi, may mga dimensyong aksidenteng bumubukas na siyang dinaraanan ng mga nilalang na nanananahan sa ibang mundo. Kapag nagkaroon ng ganoong pangyayari, mabilis nila itong inaaksyonan. Agad nilang pinapatay ang mga nilalang na nakakarating dito nang walang pahintulot para mapanatili ang kaligtasan. Pagtatapat pa ni Tandang Sugon, marami na silang napatay na tao sa paglipas ng mga taon
dahil sa kagustuhan itong maghanap ng mga dimensyon kung saan sila nababagay. Hindi mga ordinaryong mga taong yon, lalo pat nagtatangan sila ng maitim na presensya, indikasyon na may karunungan sila sa aral ng kaliwa. Nang marinig naman ito ni Sigma, napatangulang naman siya habang pinagmamasda ng mga antingeros sa paligid. Sa paglipas ng mga araw, lahat ng lugar na pwede nila raong puntahan ay tinungo nila. Hindi mahalaga kung nasa kabilang parte ito ng mundo dahil lahat ng sasakyan sa dimensyong yon ay halos daan-daang taon ng agwat kumpara sa dimensyong tinitirhan ng mga tao. Kalaunan, sa tulong ng mga dalubhasang manggagamot, nakamit ni Sigma ang dati niyang katawan. Ramdam na rin niya ang nag-uumapaw niyang lakas, pero nang makausap niya ukol dito ang matanda, nagulat siya sa mga sinabi nito. Hindi may tuturing na lakas ang namumutawing enerhiya sa katawan mo, Sigma. Nararamdaman ko ito. At kung susukatin ko ito, para itong lakas ng isang batang kalabaw na kakapanganak pa lang. Maaaring hindi ka maniwala sa sinasabi ko, kaya patutunayan ko ito sa iyo. Nakikita mo ba ang batong yan? Kung totoo ang lakas mo, iangat mo yan sa lupa gamit ang kamay mo. Nang marinig ito ni Sigma, agad siyang napatingin sa bato. Nagakamaulang ang laki. Nung masipat niya yon, hindi niya maiwasang pagdudahan ang mga sinabi sa kanya ni Tandang Sugon. Pero syempre, dahil sa utos nito, wala siyang nagawa kundi ang sumunod. Walang sabi-sabi, agad niyang nilapitan ng bato para buhatin ito. Paghahawak niya, wala naman siyang naramdamang kakaiba. Pero nung akmang iaangat niya na yun sa lupa, ramdam niya na hindi man lang niya ito na igagalaw. Ilang beses niya na itong ginamitan ng puwersa, pero wala talaga. Pakiramdam noon ni Sigma, isang bundok ang pinapasan niya. Dala ng desperasyon, sinubukan niyang gamitan ito ng mutya, pero lahat ng karga niya walang nagawa. At paunti-unti, rumupok ang mga ito hanggang sa tuluyan na itong nabasag at namatay. Ang unang nasira sa kanyang mutya ay ang mutya ng kidlat, ang sinukuan na matagal niya na ring hinahawakan. Nagdulot ito ng matinding rebuelta sa kanyang katawan sa puntong muntik na itong ikaputol ng braso niya. Mabuti na lang, nasa tabi niya si Tandang Sugon, kaya agad siyang nalapatan ito ng paunang lunas. Pagkatapos ng mga pangyayari, umuwi silang dalawa habang nanghihina siya. Ayon kay Sigma, muntik na siya noong mawala ng malay at pakiramdam niya, yon ang ikalawang beses na nalagay siya sa bingit ng kamatayan. Dahil dito, kung kaya't kinakailangan niyang magpahinga ng ilang araw para manumbalik ang lakas niya. Kalaunan, nang gumaling na siya, muli itong pinakuha sa kanya ng matanda. At para maniwala siya na hindi ito kasing bigat ng inaakala niya, kaswal itong kinuha ng matanda at pinaglaruan. Hindi sa kapangyarihan ng mga mutya nagmumula ang totoong kapangyarihan. Kung ipupukol ko ito sa iyo ngayon, paniguradong ikamamatay mo ito. Ano, Sigma? Nauunawaan mo na ba? May mas malalim na kapangyarihan ng katawan ng tao. At kapag nadiskubre mo ito, magagamit mo ang biyayang ang Diyos mismo ang nagbigay. Sa iyong pagsasanay, malalaman mo rin ang ibig kong sabihin. Nang marinig ito ni Sigma, dito na siya nagdesisyong kalasin ng lahat ng mga tangan niya. Paunti-unti, sinimulan niyang talikuran ang lahat ng taglay niya mula sa depensa, bakod ng katawan, kaligtasan at mga mutya. Hindi yun naging madali para kay Sigma, pero nang may isa katuparan na niya ito, napansin niya ang biglang paggaan ng katawan niya. Nakakagulat ang ganoong pakiramdam pinuno sa kadahilanang hindi niya halos maisip na ganun pala kabigat ang kanyang pinapasan sa loob ng maraming taon. Dahil dito, kung kaya't dahan-dahang nagbago ang kanyang pananaw sa lihim na aral.
Paunti-unti, naunawaan niya na hindi sa lahat ng oras nakabase ang kapangyarihan ng mga karga. Nang mapansin naman ni Tandang Sugo ng pagkawala ng mga ito, hindi nito maiwasang magulat sa naging desisyon niya. Matalino ka, Sigma. Hindi pa tayo nagsisimula. Pero parang nauunawaan mo na ang kabuuang kahulugan ng kanyaw. Tama ka. Ang kanyaw ay disiplina sa katawan. Hindi ito tumatanggap ng mga katawang may inaasahang bagay na nagbibigay sa kanya ng kakayahan. Ang kanyaw ay tiwala sa sarili at sa sariling kakayahan. Maglikpit ka na ng mga gamit. Napapanahon na para maglakbay patungo sa mundo ni Dario. Nang marinig niya ito, agad naman siyang sumang-ayon. Ilang oras pa ang lumipas, naihanda na niya ang lahat ng dadalhin niya. Paglubog ng araw, tsaka nila tinahak ang daan patungo sa liblib na kakahuyang sakop ng baryo. Sinamahan sila ng mga antingero upang masigurong maayos ang kanilang magiging paglalakbay. At nang mapasok na nila ang puso nito, bumungad sa kanya ang isang bakal na pinto na pinamamahayan ng nakakabulag na liwanag. Dahil sa marami na rin siyang nalalaman, kaagad niyang naunawaan na ito ang lagusan na kanilang daraanan. Ang kaso lang sa kanyang pagmamasid, nalaman niya na kinakailangan pa pala itong buhayin ng mga kasama nilang antingero. Marahil yun ang rason kung bakit sumabay sa kanila ang mga ito. Nagtagal ng ilang oras ang pagpapagana sa lagusan bago nito natumbok ang mismong dimensyon kung saan sila paroroon. Matapos nun, lumapit kay Tandang Sugon ang isang matandang antingero para ilahad ang resulta ng paghahanda nito ng lagusan. Maayos na pong daraanan ninyo, Sultan. Mararating niyo ang dimensyon ni Dario 1 oras pagpasok niyo dyan. Pasensya na ho kayo kung medyo nagtagal Hinahanapan pa po kasi namin kayo ng ligtas at wastong daan dahil meron kayong kasama. Ayos lang yon, kaibigan. Huwag kang mag-alala. Pumipiyo ka pa, ha? Nang marinig ito ng matandang antingero, dali-dali naman itong umalis. Paglayo nito, agad naman silang umusad hanggang sa mapasok na nila ang lagusang yon. At nung marating nila ang loob nito, nagulat si Sigma sa mga nakita at naramdaman niya. Hindi ito katulad ng mga ordinaryong lagusang ginagamit niya dahil ang mga lagusang yon ay parang isang uri ng kapsula na kayang maglakbay sa mga dimensyon. Mula roon, nakikita nila ang mga lugar at universo na kanilang dinaraanan. Nakakamangha ayon sa kanyang ganoong pakiramdam sa puntong hindi na ito maalis sa kanyang isipan. Makalipas ang 1 oras na paglalakbay, bigla na lamang silang napadpad sa isang malawak na taniman. Tumagos sila noon sa malaking puno ng bilong-bilong, isang uri ng puno na ginto ang dagta. Hindi ito nakikita sa mundo ng mga tao dahil malimit itong tumutubo sa mundo ng mga engkanto. Ginagamit din itong lagusan ng mga manlalakbay, gawa ng ang mga punong yon ay merong kaugnayan sa mga kauri nila. Ibig sabihin, lahat ng mga bilong-bilong na nabubuhay sa iba't ibang mundo ay magkakaugnay. Yun ang rason kung bakit ito ang pangunahing ginagamit na transportasyon ng mga manlalakbay. Matapos naman nilang masilayan ang malawak na taniman, agad silang sinalubong ng malakas na simoy ng hangin. Walang ideya si Sigma kung nasaan na sila, pero nakasisiguro siya, hindi ito ang mundo na kinagisnan niya. Makalipas ang ilang minutong pagmamasid, dito nila nakita ang puting kabayo na dali-daling tumatakbo papalapit. Nakasakay dito ang isang binatilyo na nakasuot ng salakot. May nakabigkis din itong latigo sa bewang na parabang pastol ito ng maraming hayop. Paglapit naman ito sa kanila, bumaba ang binatang halos kaedad lang niya. Masaya itong lumapit habang nagwiwika kay Tandang Sugunang. "Sultan,
Hindi ko inaasahan ang bigla niyong pagdating ah. Mabuti na lang nakapagpaalam ako kahapon sa asawa ko na babalik kayo rito. Kamusta na ho kayo? Natutuwa ako na nasa mabuti pa rin kayong kalagayan. Maraming salamat sa pag-aalala mo sa akin, Dario. Pakisabi na lang sa asawa mo, hihiramin muna kita saglit. Ikaw ang gusto kong makasama ni Sigma sa pag-aaral niya ng kanyaw. Kung ako kasi ang magtuturo sa kanya, hindi lang 2 dekada ang itatagal namin. At hindi ito po pwedeng mangyari dahil wala kaming ganong kahabang panahon. Bakit ho, Sultan? Anong problema sa panahon ni Sigma? May tutulong ba kami? Kung ako ang tatanungin mo, ang digmaang kinasasangkutan niya, wala tayong maitutulong doon. Ang maitutulong natin sa kanya ay palakasin siya. Magkaiba ang panahon ninyo, kaya hindi tayo pwedeng makialam. Tiwala naman ako sa batang ito eh. Alam ko na kapag nagtagumpay siya sa kanyaw, lalapit siya ng bahagya sa antas na meron ka. At sapat na yon para mapangibabawan niya ang nilalang na muntik nang pumaslang sa kanya. Nang marinig naman ito ni Dario, napangiti lang naman ito habang mayat maya ang ginagawa nitong pagtingin sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas. Minabuti na nilang maglakad patungo sa bahay na tinutuluyan nito. Ilang milya rin ang layo nito pinuno, pero nakapagtatakang hindi sila nakakaramdam ng pagod. At sa kanilang paglalakad, dito nila napag-usapan ang tungkol sa kanyaw. Ayon kay Dario, ang matututunan niya sa kanyaw ang siyang magiging mutya na magpapalakas sa kanya ng gusto. Kapag napag-usayan niya ito, lahat ng armas na mahahawakan ng kamay niya ay magiging isang mapanganib na sandata. Pagtatapat pa ni Dario, hindi niya kailangan ng kabal dahil sa puntong nalaman niya ang lahat, magiging kasing tigas na ng bakal ang kanyang balat. Hindi siya kayang magalusan ng kahit na anong sandata, gawa man ng tao o hindi. Dahil sa sinabi nito, nagkaroon siya ng pag-asa. Sa isip-isip noon ni Sigma, ito na ang pinakamataas na uri ng karunungan na maaari niyang matangan. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito na rin niya naunawaan kung bakit hindi basta-bastang naipapasa ang kaalaman ng kanyaw. Pagtatapat sa kanya ni Dario, sagrado para sa amin ang kanyaw, at ang tanging nakakaalam lang ng tungkol dito ay ang mga antingerong may direktang biyaya sa Panginoon. Hindi ito basta-bastang ibinibigay sa kung kani-kanino, lalo na kung wala ka pang napatunayan. Kaya mo narating ang yugtong ito ng buhay mo, Sigma, dahil marami kang isinakripisyo para sa mga bagay na alam mong tama. At naniniwala ako na ang karunungan ng kanyaw ang magbibigay ng pinakamataas na proteksyon para sa mga pangalan ng tiyor na iyong pinanghahawakan. Dagdag pa nito na, kagaya ni Sigma, nagtataglay din sila ng mga pangalan. Pero mga pangalang hawak nila ay hindi para itago, kundi para gamitin pamarusa ng mga nilalang ng kaliwa. Dahil sa sinabi nito, di niya maiwasang magulat. Sa puntong yun kasi, parang nadiskubre na niya ang iba pang lokasyon ng mga pangalang nawawala. Gayunpaman, hindi niya tinanong ang tungkol dito bilang respeto kay Dario at sa tiyahin nitong kapantay ng maestro niyang dibino. Matapos ang naging pag-uusap, naghintay sila ng 4 na araw para magsanay. Ayon kay Dario, kailangang simula ng kanyaw na namumula ang kalangitan. Sa pamamagitan nito, makukuha nila ang basbas at pahintulot ng mga bathala. Magiging ligtas din ang kanilang pagsasanay dahil sa swerteng kaakibat ng mga basbas. Pagkalahad naman ito ng mga bagay na yon, walang nagawa si Sigma kundi ang sumunod. Kalaunan, dahil sa mabilis na pagtakbo ng oras, napansin na lamang niya na yun na pala ang araw na hinihintay nila. Pagtungtong ng hapon, bahagyang nawala si Tandang Sugon. Nung mapansin niya ito, ipinagtanong niya ito kay Dario, pero hindi ito sumagot. Masyado kasi itong abala, kaya medyo hindi nito natutukan ang mga sinasabi niya. Maya-maya pa,
Isinama na siya nito sa pinakagitnang bahagi ng sakahan kung saan magsisimula ang kanilang pagsasanay. Nung marating nila ang lugar, wala naman siyang nakitang kakaiba maliban sa mga pananim na halos mas mataas na sa kanila. Dario, anong gagawin natin dito? Nang marinig naman ito ni Dario, masaya naman itong sumagot sa kanya ng, tahimik, maghintay ka, makiramdam, at magmasid. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, bigla namang may narinig silang dagungdong na nagmumula sa langit. Tumagal ito ng ilang minuto hanggang sa biglang maabo ang lahat ng tanim sa paligid. Sa isang kisap mata, bumungad sa kanya ang napakalawak na kapatagan. Hindi niya mawari kung ano ang gagawin nila roon, pero may kutob siya na meron silang kakalabaning mga nilalang. Ilang segundo pa ang lumipas, dito niya nakita si Tandang Sugon na nakatayo sa pinakadulong parte ng patag. May hawak-hawak itong latigo at kapansin-pansin ang mga nilalang sa likod nito. Paglalarawan dito ni Sigma, para itong mga tao na nakasuot ng talukbong. Ang nakakagulat lang, nakalutang ang mga ito sa ere. Naglalabas din ito ng katangi-tanging enerhiya na unang beses niyang maramdaman. Maya-maya pa, bigla na lamang sumugod ang mga ito pagtama ng latigo ni Tandang Sugon sa lupa. At sa isang kisap mata, pinalibutan sila ng mga nilalang na yon. Nung masipat ito ng malapitan ni Sigma, dito niya napagtanto na hindi tao ang mga ito. Para itong mga engkanto na nagtataglay ng kakaibang anyo. At para maituring silang mga pangkaraniwan, ang mga talukbong ang mga nagsisilbi nilang balat kayo. Subalit nang makasagupa na niya ito, nakita niya na binubuo ito ng mahahabang galamay at katawang hindi niya pa nasisilayan sa kahit na anong nilalang. May malalaki rin yung bunganga na ayon kay Dario, humihigop ng kaluluwa. Dahil sa pangyayari, kaya pilit niya itong itinaboy. Subalit dahil sa wala siyang taglay na karga, mabilis siyang napagod. Hindi na rin niya nagamit ang mga pangalan ng tiyor na hawak niya, gawa ng mas pinapahina pa nito ng husto ang katawan niyang lupa. Kaya sa halip na umasa sa karunungan, tanging ang pisikal na lakas niya ang kanyang naging sandigan hanggang sa hindi naglaon, unti-unti na siyang napapangibabawan ng mga nilalang. Matapos ang pangyayari, tsaka pa lamang niya naalala ang dahilan ng pagkahimatay niya. Ayon kay Sigma, na noong nakikipaglaban siya, sigurado siyang nahigop ng mga ito ang kanyang kaluluwa. Inakala niyang pumanaw na siya hanggang sa bumalik ang kanyang ulirat sa katawang lupa niya. Pagkarinig naman ni Tandang Sugon sa kanyang sinabi, tumawa lang naman ito habang sumasagot ng, Hindi ka mamamatay sa pagsubok ng kanyaw. Pwede kang mabalian at maputulan ng parte ng katawan, pero makakaasa ka na hindi ka rito mamamatay. Kaya ka nun nawalan ng malay dahil hinigop nga ng mga ito ang kaluluwa mo. Nagtagal ka ng 2 buwan sa kanilang tiyan bago ka nakabalik sa katawang lupa mo. Pakiramdaman mo ang sarili mo, Sigma. May napapansin ka na bang kakaiba? Hindi ba't lumakas ang katawan mo? Napuno ka ng enerhiya at lahat ng iniinda mong karamdaman ay bigla na lang nawala. Ganyan ka-epektibo ang kanyaw. At sa mga susunod na pagsasanay, malalaman mo ang mga kakayahang magpapaunlad pa sa'yo. Nang marinig niya ito, dahan-dahan naman siyang tumayo at nagpasalamat. Kalaunan, nang makarating na sila sa sala, nakita niya si Dario na walang patid pa ring nagsasanay sa taniman. Isang mataas na uri ng engkanto ang kalaban nito na ayon sa sultan, 3 linggo nitong kinakaharap. Pagsilay niya rito, nakita niya ang nakakapangilabot na wangis nito na puting gabunan. Paglalarawan niya sa anyo ni Dario, parang sa serpente ang ulo nito. Tapos may mga pakpak itong binabalot ng asul na apoy. Latigo ang nagsisilbi nitong armas
at ubod ito ng bilis sa puntong hindi na ito kayang masundan ng kanyang paningin. Ayon kay Tandang Sugon, hindi lang kanyaw ang pinag-aaralan ng katuwang ni Sigma. Nasa ibang antas na kasi ito, at ang kasalukuyan nitong pinagtutuunan ng atensyon ay ang kakayahan nito pagdating sa pisikal na kumbate. Huwag kang mag-alala, Sigma, sapagkat abutin pa ng ilang taon bago ka muling mapasabak sa pakikipaglaban. Sa ngayon ang gagawin mo, magsanay ng magsanay sa banal na lupa ng mga espiritu. Iiwan kita roon ng 5 taon, at sa loob ng mga taong yan, wala kang ibang gagawin kundi ang makipaglapit sa kanila. Pag-aralan mo ang kanilang pamamaraan, hanapin mo ang kasagutan kung bakit patuloy na umiiral ang iyong kaluluwa. Matapos itong mailahad sa kanya ng sultan, dinala siya nito sa lugar na wala siyang ideya kung saan. Basta ang alam niya, nasa mundo pa rin yun kung saan nagsasanay si Dario. At nang marating na nila ang puso ng gubat, nakita niya ang bundok na gawa sa purong bato. Sa sobrang taas nito, palagi itong nakatago sa ulap. Pagdating nila sa tuktok, wala siyang ibang nakita kundi ang napakagandang tanawin. At mula roon, iniwan siya ng kanyang maestro. Sa loob ng ilang taong pananatili rito, naranasan ni Sigma ang mga kakaibang bagay na hindi niya naranasan noong nasa mundo pa lang siya ng mga tao. At dahil sa mga nangyari roon sa kanya, kaya hindi na niya napansin pa ang bilis ng pag-ikot ng araw. Basta isang umaga nagulat na lamang siya, 5 taon na pala ang nakalipas. Pagkatapos nun, dumating si Tandang Sugon sa araw ng pangako nito sa kanya. Sa muli nilang pagkikita, hindi niya halos maipagkakaila ang tuwa na nararamdaman niya. Matapos ang kanilang kumustahan, tsaka sila bumaba ng bundok, bitbit ang bago niyang karunungan. Sa puntong yun pinuno, marami nang nalaman si Sigma na hindi niya noon naisip. Dito na rin niya naunawaan na malayo ang totoong karunungan sa dati niyang tangan. At dahil sa mga nalaman niya, kung kaya't natangan niya ang mas mataas na uri ng kaalaman. Ito ang naging daan upang hindi na siya maging depende sa kapangyarihang na ibibigay ng mga mutya. Pagbalik niya sa lugar kung nasaan si Dario, nakita niya itong nakikipaglaban pa rin sa nilalang na nakita niyang kalaban nito bago siya umalis. Dala ng kuryosidad, naitanong niya ito sa matanda. At nung marinig nito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman yun sa kanya habang nagwiwi ka ng, 5 taon pa ang bubunuin ng kaibigan mong yan, kaya huwag mo na siyang gaanong pansinin. Siya nga pala, Sigma, sa mga susunod na araw, kikitain na natin si Balinsusay dahil magsisimula na ang 15 taon mong pagsasanay sa kanya. Siya ang huhubog ng iyong lakas upang sa takdang panahon, karapat-dapat ka nang tawagin bilang isang mandirigma. Masusunod ho, Tandang Sugon. Nasimulan na natin to kaya tatapusin ko na, ano man ang maging kapalit. Pagkasambit niya ng mga katagang yun, tsaka sila tumuloy sa loob ng bahay para magpahinga. Ilang araw din sila roong nanatili hanggang sa maihanda na niya ang katawan niya. At nung nasa kondisyon na siya, dito na nila dahan-dahang pinag-usapan ang tungkol kay Balinsusay. Base sa kwento ng sultan, isa itong bathala ng kalikasan. Mandirigma noong nabubuhay pa at pinagpala noong namatay. Malimit sa mga nag-aaral ng kanyaw, si Balinsusay ang panghuling balakid bago nila makamit ang rurok ng kanilang abilidad. Dagdag pa nito na, ilang siglo na itong umiiral sa aral na yon at marami na itong natapos na mag-aaral. Tiwala ang sultan na sa pamamagitan ng bathalang si Balinsusay, mahuhubog siya sa pinapangarap nito sa kanya. Hindi naglaon nang dumating na ang panahong hinihintay nila. Tsaka siya nito dinala sa bunganga ng malaking bulkan. At mula roon, nakita niya si Balinsusay na nakaupo
sa trono na pinalilibutan ng dagat-dagatang apoy. May mga katuwang ito roong nilalang at sa estado nito, kapansin-pansin ng nag-aalab nitong kapangyarihan. Ilang minuto pa ang lumipas, naagaw ng hawak nitong kampilan ang atensyon niya. Nung masipat kasi yun ni Sigma, napagtanto niya na ang armas na yon ang pinagmumula ng kalahati ng kapangyarihan nito. Ang kaso, hindi niya ito maaaring kunin dahil dito nagmumula ang immortal na buhay ng bathala. Paglapit nila sa nilalang, agad naman itong nagpakita ng paggalang sa sultan. Pagyuko nito, tsaka ito mahinahong lumapit habang nagsasalita gamit ang isang sinaunang dialekto. Nang marinig naman ng sultan ang sinabi nito, agad siya nitong ipinakilala bilang bagong estudyante. Dahil sa sinabi nito, napangiti lang naman ang Raha habang nagwiwika rito ng 100 taon na ang nakakaraan. Magmula nang mabakante ng mag-aaral ang aking kaharian. Maraming salamat, Sultan, dahil binigyan mo ko ng panibagong disipulong matuturuan. Makakaasa ka na pagkatapos ng 1.5 dekada, aahon mula sa kahariang ito ang isang napakahusay na mandirigma. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, agad nitong ipinakuha ang mga dala niyang gamit. At mula sa araw na yon, nagsimula ang kanilang pagsasanay. Hindi naging madali ang buhay ni Sigma sa lugar dahil araw-araw walang kamatayang init ang kanyang nararanasan. Subalit paunti-unti, napakibagayan na ito ng kanyang katawan hanggang sa maging normal na sa kanya ang lahat. Sa kanyang pagsasanay, itinuro ng Raha kung papaano mapakibagayan ang lahat ng uri ng elemento. Ayon dito, mapanganib lang ang apoy kung iisipin mong mapanganib ito. Pero kung iyong mauunawaan ang kapangyarihang taglay nito, hinding-hindi ka nito masasaktan. Nang marinig niya ang payong yon, inakala niya na madali lang itong gawin, pero inabot siya ng 1 dekada bago niya mapaghusayan ang paghawak sa elemento ng apoy. Nung may isa katuparan na niya ito, nagsisilbi na niyang paliguan ang dagat-dagatang apoy. Marami na rin siyang nauunawa ang karunungan na ni minsan sa buhay niya, hindi niya inakalang makakamtan niya. Hindi nagtagal, pakiramdam ni Sigma, napakadali lang ng pananatili niya sa kaharian ito. Sa dami kasi ng pinag-aralan nila, parang naging minuto ang araw sa lugar na yon. Kalaunan, nang makuha na niya ang kakayahan at payo ng Raha, umalis siya sa kaharian, taglayang panibagong kapangyarihan. Kapangyarihan na hindi na nangangailangan ng bisa ng kahit na anong agimat at mutya. Ramdam din niya ang pagtaas ng kanyang kamalayan kumpara sa mga pangkaraniwang tao. Hindi niya ito naranasan sa pagsasanay nila ng kanyang maestro, kaya sa bandang huli, naunawaan niya na hindi pala siya nito sinanay, bagkus ay tinuruan lang siya nito ng mga bagay na kanyang kailangan para mabuhay. Pagtatapat pa ng sultan, walang panahon ng dibino para maging maestro ng isang ordinaryong antingero. Marahil naawa lang ito sa kanya at marahil naging obligasyon lang nito na turuan siya bilang kapalit sa pagbabantay ng mga pangalan ng tiyor. Nang marinig naman yun ni Sigma, hindi niya maiwasang mapatawa. Ang buong akala niya kasi, yun na ang pinakarurok ng kapangyarihang maaari niyang mataglay. Ngunit sa bandang huli, isa pala yung malaking pagkakamali. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, muli silang bumalik sa tahanan ni Dario. At sa pagkakataong yon, wala na ito sa lugar. Bumalik na ito sa kanyang mundo at sa kanyang panahon para ipaglaban ang kanyang mga mahal sa buhay. Nang malaman niya ang tungkol dito, napaisip na lamang siya kung ano ang panganib na kinakaharap nito. Maya-maya pa, bahagyang nabaling ang kanyang atensyon sa sultan nang marinig niya itong magwika sa kanya ng, Bago tayo bumalik sa panahon mo, ibibigay ko sa iyo ang kahuli-hulihang sandatang tatanganin mo.
Ituring mo itong regalo mula sa akin, Sigma. Huwag mo itong iwawala dahil napakahalaga ng bagay na ito. Kunin mo. Pakibagayan mo. Pagkasambit nito ng mga katagak, may iniabot ito sa kanyang bagay na nababalot sa lumang tela. Bagaman hindi niya pa ito nakikita, labis niyang ikinamangha ang taglay nitong presensya. Okay. Grabe. Sobrang grabe. Alam niyo yung kilabot na nararamdaman ko rito? Ibang level. Ibang level talaga. Mula pa lang dun sa niligtas siya ng matandang manlalakbay ng mga panahon, kinilabutan na ako ron. Tapos isa-isang binanggit yung mga may kwento na sa atin dito. Sino unang binanggit? Yun yung iniintay ko. Si Ingkong. Okay, sino ba si Ingkong? Maestro siya ni Lolo Ruben. Tapos nandiyan pa si Dario, yung puting gabunan tas Raha. Grabe. Sobrang full pack ng episode na to. Pero guys, bago tayo mag-proceed, pasensya na kayo na delay to ah. Dapat matagal na to eh. Kaso kasi, yun nga, nagkaroon ng problema. Pinost ko na rin kung ano yung dahilan. Sa susunod natin, ganun lang ulit. 5K likes. Tapos maglalapag tayo ng episode 16. Tapos sa mga interesado dyan, pwede nyo bisitahin yung mga nakalink na product dyan sa baba dahil meron tayong bago. Napakaganda niyan. Panyuyan ng Inang Reyna ng Kalangitan. Yun lang. Hanggang sa susunod na episode. Salamat.